Hello, hello, hello. Magandang buhay, mabiyayang buhay, mapagpalang buhay, mapayapang buhay, mahabang buhay sa ating lahat, mga kapatid, sa Panginoon, at gayon din sa Ride On Ministry. Ang abang lingkod ng Diyos ay narito muli upang pangunahan ng episode 893 ng Ride On Ministry, araw po ng Monday, Lunes. September uh, 19, 2022. Uh, yes, sang ride on the uh, ministry, ride right on with Jesus Christ, ride right on with His words, ride right on the His son of praise, worship, prayer, and uh, service. Tayo po ay sumandaling manalangin sa pagkakataon na ito. nga ama Dios, aming Diyos, binabati ka namin ng napakagandang uh, umaga at araw. Gayon din ang aming pagbati sa bawat isa sa amin. Salamat po sa panibagong buong linggong ito na amin pong tatahakin, lalo na, Panginoon, ang mga gawain na uukol sa inyo. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan, sinasamba sa espiritu at sa katotohanan. Buli po, Panginoon, na kayo po ay magmanifest sa bawat isa sa amin sa pamagitan ng gabay ng iyong banal na Espiritu at gayon din ang iyong mga salita na nais mo na ipabatid sa amin. Magimayos po ang kalagayan ng internet at signal. Ang lahat ng ito ay aming iniaalay sa tanging pangalan ni Jesus. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa ating Panginoon tayo po ay medyo naantala sa umagang ito nang dahil sa ilang uh, kadahinanan. Pero ganunpaman paman, ay purihin po natin ang ating Panginoong Diyos. Tayo po ay uh, dumako sa ating patuloy na sinisiris na ayon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos na nandun na tayo sa Verses uh, 12 to uh, 20. Yes, meron pang isang uh, sesyon na atin pong kakaharapin bago tayo uh, pumalaot doon sa chapter 2. Uh, well, uh, we acknowledge uh, materials na ginagamit po natin ng Full Life Study Bible, King James Version, gayon din ng poyment, ang Biblia ng uh, mga pastor, nilimbag ng Philippine Bible Society and some available uh, readings, especially on the uh, direct uh, yes, divine intervention of the Lord through His Holy Spirit upang uh, Kanyang uh, ipadaloy sa atin ang uh, mga kalatas ng kaniyang karunungan, ng kaniyang kaalaman at gayon din ng kaniyang uh, gabay. So ang pag-uusapan natin ngayon ay may meron pong uh, kinalaman about the uh, Paul's suffering which indeed uh, advances the uh, gospel. Ang uh, paghihirap ni uh, Pablo ay nakatutulong sa paglago ng uh, ibanghelyo. Yan ang ating uh, tuon sa ating uh, pag-aaral, mga karay doon sa Panginoon. At ganito po ang sinasabi ng uh, mismong pinakateksto natin. Ibig kong uh, malaman ninyo, mga kapatid, na ang mga bagay na nangyay, nangyari sa akin ay nakatulong sa paglago ng Ibanghelyo. Uh, helio. ano pa ang aking uh, mga tanikala kay uh, Kristo ay nahayag sa lahat ng bantay ng pretoryo. Uh, pretorio. Yung pretorio ay yan ho, ay palas. At sa mga iba pa, at ang karamihan sa mga kapatid sa Panginoon na magkaroon ng tiwala dahil sa aking mga tanikala ay lalong nagkaroon ng katapangang ipahayag ng walang takot ang salita ng Diyos. Tunay na ipinangangaral ng iba si Kristo dahil sa pagkaingit at sa pakikipagpaligsahan, ngunit ang iba naman ay dahil sa mabuting kalooban. Ang huli ay gumagawa dahil sa pagibig palibhasay na lalaman na ako'y itinalaga sa pamamagitan ng pagtatanggol ng uh, Ibanghelyo. Ngunit uh, ipinangangaral ng una si Kristo dahil sa pagkakampi-kampi, hindi sa katapatan na ang hangarin ay dagdagan ng hirap ang aking mga tanikala. Ano nga, kahit sa anumang paraan maging sa pagkukunwari o sa katotohanan, ay ipinapahayag si Kristo at sa ganito'y nagagalak ako? Oo at ako'y patuloy na magagalak sapagkat nalalaman ko na ang kahinat dito'y sa aking ikaliligtas sa pamagitan ng inyong mga panalangin at sa saganang tulong ng Espiritu ni Kristo Jesus. Ayon sa aking uh, lubos na inasahan at pag-asa na sa anuman ay hindi ako uh, mapapahiya kundi sa buong katapangan na gaya ng dati, gayon din naman ngayon ay dadakilain si Kristo sa aking katawan." Maging sa pamagitan ng buhay o sa pamagitan ng kamatayan. Pinagpala tayo ng Panginoon sa mga talatang ito na ating pong binasa at napakinggan. Well, dito sa passage na ito, mga karaydon sa Panginoon, Atin pong uh, mababatin ang isang lingkod ng Diyos na nasa loob ng kulungan doon sa Roma na kahit matindi ang kanyang uh, pinagdadaanan, maliban pa sa maraming kanyang napagdaanan sa napalipas na panahon sa kanyang uh, kapanahunan ng Paglilingkod at Pagbimisyon Dito ay makikita natin kung gaano si Apostol Pablo ay positibo ang kanyang pananaw. Positibo ang kanyang salaomen at gayon din na kung saan ay lagi siyang nakatanaw sa Diyos, sa Kanyang Panginoon na si Heso Kristo at gayon din ang patuloy na gabay ng banal na Espiritu. Kung kanya't lagi-lagi uh, sa Apostol Pablo ay nandon ang Kanyang uh, positibong posture ng Kanyang pananampalatayang. Positibong uh, pag-asa meron siya kahit anumang uh, mga tanikala na siyang uh, nararanasan niya nang dahil sa kanyang katapatan kay Kristo Jesus nang dahil sa kanyang masugid, marubdob na paglilingkod, na hindi uh, natatakot upang uh, ipangaral, ipatotoo yes, ituro, ang ibanghelyo, uh, ang katotohanan na nagpapalayat. Well, mga kapatid sa ating Panginoon, yan ay uh, napakagandang uh, atin pong uh, patuloy na pamarisan. That is strong uh, faith of the Apostle Paul and his uh, undepatigable uh, determination to go forth and live to the fullness in the name of the Lord the Jesus Christ for the sake of the furtherance of uh, the Gospel. Kaya nga sa kanya, ano mang kanyang uh, mga pinagdaanan ay nakatutulong for the uh, growth and expansion of the gospel and even the furtherance of uh, the kingdom uh, of God. Kaya ko kat katindi hanggang uh, nananalay tayo sa buhay at pananampalataya ni Apostol Pablo na siya naman kanyang uh, ibinabahagi sa kapatiran sa Pilipos at gayon din sa bawat isa sa atin na katutulong sa paglago ng ibanghelyo. Uh, At yan ay very striking point sa bawat isa sa atin. Yes, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos, hindi lamang yan, kundi ang mga tanikala, ang mga paghihirap na Kanyang uh, pinagdaanan, ay lalo pa na kung saan ay nagkaroon si Apostol Pablo ng mas matibay na paninindigan at gayon din ng mas lalong katapangan upang mas lalo din na kanyang matapang na ipahayag na walang takot ang salita ng Diyos. Yes, purihin ng Panginoon, kahit na maraming naiinggit sa Kanya sa Kanyang kapanahonan, kahit na merong mga banta ng Kanyang buhay, kahit na, na siya'y tinitulig sa hinahadlangan, at kahit na siya ay sinisiraan sa mga panahon na ito, patuloy pa rin siya na nakapokus patuloy pa rin siya na naninindigan, patuloy pa rin na meron siyang tapang upang ipahayag ng walang takot ang salita ng Diyos for the sake of uh, the uh, continuing uh, expansion and growth of the gospel so that uh, more people to hear the uh, gospel and even to uh, experience encounter and receive accept the lord the jesus christ as lord and the savior well sa kanya ay uh, sa gitna ng uh, marami din na inggit sa kanya sa gitna na kung saan ay merong mga nakikipagpaligsahan sa larangan ng uh, mga pangangaral sa parangan ng pagtuturo. Pero ang sandatang balakas kay Apostol Pablo ay mabuti ang kanyang layunin. Mabuti ang kanyang hangarin, mabuti ang kanyang kaloban. Mabuti ang kanyang nais na magawa na hindi para sa kanyang sarili, kundi sa ikararangal ng Diyos Ama at gayon din upang marami na makarinig ng Ibanghelyo ng Panginoon at marami ang makararanas sa magandang hatid na impact ng uh, mga salita ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga ho dito, mga sa Panginoon, ang mabuting kalooban ni Apostol Pablo at gayon din ang kanyang hikayat sa kapatiran na ipagtanggol din ng Ibanghelyo na magkaroon din ng magandang sa loobin, na magkaroon din ng tapang anumang pinagdadaanan sa kanilang mga buhay. Yes, upang sa ganun ay mas lalong malubos ang pag-ibig nararanasan kay Kristo, upang mas lalong malubos ang pagkakatalaga ng buhay na nakatalaga kay Kristo, na nakatalaga din sa Ibanghelyo ng ating Panginoon. Kaya nga po, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos, sa Kanya ay yan ay nakapagbibigay po ng iba yung tapang at lakas. Hindi bali na merong mga tanikala sa Kanya na naranasan. Di maling merong mga suffering, yes, persecution na kanyang nararanasan compared sa nararanasan natin sa kasalukuyan, mga karayad on sa Panginoon. Ang mahalaga sa gitna ng mga pinagdadaanan niyan ay patuli pa rin na nakaugnay kay Kristo Patuloy pa rin na nakaangkla kay Kristo, patuloy pa rin na nakaangkla sa kanyang mga salita at patuloy pa rin na hindi affected. Kundi mas lalo pa na nanggigigil, mas lalo pa na nagpapatuloy sa Panginoon at gayon din ang mga mabubuting mga hangarin upang maisakatuparan sa Kaloban na uh, isin at mandato ng ating Panginoong uh, Heso Kristo. Kaya nga ho, kay Apostol Pablo ay hindi yung uh, balat sibuyas sa kanya, hindi yung uh, buhay na pagkukunwari, hindi yung buhay na kung saan ay ngayon ay okay, kinabukasan ay hindi okay kundi naroon ng pagsusumikap upang sa ganon ay patuloy na nasa ilalim ng okay na buhay sa Diyos na laging okay sa bawat isa sa atin na nakasalig sa katotohanan na yan, na nagpapalaya sa atin mga on sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga, sa gitna ng uh, mahihirap na pinagdaanan na Apostol Pablo, nandon pa rin sa kanyang puso na nananalaytay ang kagalakan, ang pag-asa at pananampalataya kay Lord Jesus. etayo tayo mga karay, doon sa Panginoon, sa mga pinagdadaanan natin, nandon pa rin ba na kung saan nakapokus ang ating pananampalataya sa Kanya? Nandun pa rin ba na kung sana hindi tayo nagtatampo? Nandun pa rin ba na kung sana ay mas lalo tayo na nagpapatuloy sa ating katapatan sa Kanya? O nandun tayo na kung saan nagmumukmok, nagtatampo o dili Kanya ay Atin pong pipigilan na ang ating mga maaktibong pakikisangkot sa buhay, sa ministeryo, gawain ng ating Panginoon. Pero si Paul, hindi. Hindi niya hinayaan na siya ay pangibabawan ng problema hindi niya hinayaan na pangingibabawan siya ng tanikala, hindi niya hinayaan na kung saan matapos na ang daigdig ng kanyang paglilingkod, na... Minandato ni Jesus sa kanya kundi patuli pa rin na kung saan nagniningas pananampalatayan niya, patuli pa rin na kung saan ay suma sa gupa sa masalimuot na daigdig ng paglilingkod sa iba't ibang klase ng banta sa iba't ibang klase ng problema ng mga paghihirap na kanyang pinagdaanan. Dahil alam niya, na hindi siya pababayaan ni Lord dahil alam niya na ang kanyang mga tinamnan ng butil ng Ibanghelyo uh, ay meron pa rin na kung saan ay patuloy sumusuporta sa kanya. Nagpapalakas sa kanya, nagbibigay ng inspiration, nagbibigay ng encouragement, pinapanalangin, at gayon din na kung saan ay mas lalo din na ang kanyang natamnaan na butil ng pananampalataya ng salita ng Diyos sa bawat kapatiran na kung saan ginamit siya ng Panginoon ay matatag. Mas lalo sila na din. Mas lalo na kung saan sila din na encourage. Mas lalo na kung saan ay sila din ay nagpapatuloy sa Panginoon at gayon din sa pagsisilbi at gayon din kung ano ang ginawa ni Paul sa kanila ay kanila din gawin upang ipangaral ang salita ng ating Panginoong Diyos. Well mga kapatid sa Panginoon, everything underneath sa lahat ng pinagdanan na Apostle Pablo ang importante sa kanya. Yes, patuloy ang pagsulong ng Ibanghelyo ng Panginoon. Patuloy ang pagliligtas ng Panginoon. Patuloy ang kasaganaan, ang panalangin na ang maidudulot dito, mga karay, sa ating Panginoon, ang patuloy din na kasaganaan ng hatid ng salita ng ating Panginoon sa so Kristo, at gayon din ang patuloy na direktang interbensyon ng kanyang banal na espiritu na tumutulong nagpapalakas at nagpapatagumpay. Yes, yan ay ayon na mismo sa lubos na inaasahan at pag-asa ni Apostol Pablo na upang sa ganon ay hindi uh, mapahiya. Upang sa ganon ay uh, buong katapangan pa rin na kanyang maibulalas. May bahagi ang ibanghelyong ito na kanyang taglay, hindi upang madakila ang kanyang sarili, kundi ang madadakila lagi walang iba kundi si Kristo Yesus Yes, sa kanyang mismong buhay, sa kanyang mismong katawan, sa kanyang mismong espiritu, sa kanyang mismong kaluluwa, upang sa pamagitan ng Kristos sa kanyang buhay ay maibulalas din ang kalwalatian ng ating Panginoon. Kaya nga, sa pamaging sa pamagitan ng kanyang buhay mismo at maging sa pamagitan ng kanyang kamatayan na niya ang Diyos. Yes, nakapagpapaabot siya ng pampalakas pangpatibay sa mga resipyente ng kanyang paglilingkod at ministeryo at misyon. Kaya ngaho ho, bukas yung tatalakayan natin ay nandyan yung pamburito natin na verse na kabahagi for me to live is Christ and to die is again, mga kabatid sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga ho, kung paano sa si Apostol Pablo ay ipinakitan yan? Ang masugid na pagtatanggol sa Ibanghelyo, ganon din tayo, tayo makaride on sa Panginoon na mga Christian believers nitong modern days na ito. Let us emulate the life, the testimony of the Apostle Paul and even uh, His steadfast sa defense of the gospel, mga kapatid, sa Panginoon in terms of sharing it, in terms of preaching it, in terms of teaching it, and in terms of putting into practice in our day-to-day life, mga karayad on sa ating Panginoon Diyos. That the biblical truth na kung saan ay napakahalaga na magbibigay ng pagkakataon sa bawat tao na nakakadaupang palad ng Diyos sa pamagitan ng Yesu Kristo at ng pagkilos ng Kanyang Banal na Espiritu na tayo ay nagiging instrumental of propagating all of this. Well, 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 mga karaidon on sa Panginoon. What a tremendous opportunity to to all the people na siyang konteks ng ating mga gawain upang maranasan din nila ang pagtutubos ng Panginoon, upang maranasan din nila ang magsisi ng kasalanan, upang maranasan nila ang pagpapatawad at gayon din ng pagbabagong buhay hatid nang Panginoon ng kanyang mga salita upang sa ganon ay maranasan din nila ang tunay na conversion, tunay na regeneration at tunay na pagtanggap ng anointing ng banal na espiritu sa kanikanilang mga buhay, mga kapatid sa Panginoon. Kaya nga, ho, doon sa verse 19, mga karay, doon sa Panginoong Diyos, nabanggit doon the Spirit of uh, Christ sa uh, Jesus ng Espiritu ni Kristo uh, uh, Jesus. Yes, yun ay madiin na sinasabi sapagkat nalalaman ko na ang kahinatnan nito'y sa aking ikaliligtas sa pamagitan ng inyong mga panalangin at sa saganang tulong ng uh, Espiritu ni Kristo uh, uh, Jesus. Well, mga kapatid sa Panginoon, in depending the gospel, yes, and even in our continuing uh, relationship with the Lord that Jesus Christ and even in our continuing abidance on His words and so on and so forth, we need uh, continuously the indwelling presence and acts of the Holy Spirit sa ating mga buhay as Christian believers, mga on sa ating Panginoon. And that Spirit, mga on sa Panginoong Diyos, The Spirit of the Lord, the Jesus Christ, na sinasabi din doon sa Acts chapter 16 verse 7 at gayon din sa Romans chapter 8 verse 9 at gayon din sa Galatians chapter 4 verse 6 Because indeed it is at Jesus Christ, our Lord and Savior, na siyang nag-i-impart sa bawat isa sa atin at gayon din sa mga tao ang ispiritong yan na tinutukoy the Spirit of the Lord that Jesus Christ to every believer. And that we praise and thank the Lord that Jesus Christ, Urihin natin ang Panginoon. At gayon din na kung saan ay kaalinsamay with that experience of conversion, being born again, that experience of regeneration, the Lord that Jesus Christ, subsequently na kung saan binibigyan ang tao so that he or she can indeed experience that tremendous uh, sacrament of baptism in the Lord that Jesus Christ through water and His Holy Spirit sa bawat isang mananampalaya tumanggap kay Jesus, mga kapatid sa Panginoon. And that's indeed the essence and message of Acts chapter 1, verse 8, kung babasahin ninyo muli. Well, mga karayadon sa Panginoon, the Spirit is the same Spirit na kung saan ay inanoint din mismo si uh, Jesus. Sa panahon ng kanyang uh, baptism in the Jordan River, mga kapatid sa Panginoon, and from then on, yes, that uh, redemption, na dinala ng ating Panginoon sa buong mundong ito ay nagpapatuloy. Yes, at patuloy na magpapatuloy sa sapagkat meron katulad mo, meron katulad ko at katulad natin lahat na anointed by the Lord that Jesus Christ, His Holy Spirit, and His amazing inspired words. Well, mga kapatid sa Panginoon, yes, no matter how hard and difficult to do all of this, no matter how hard and difficult to experience all the diversified troubles, circumstances, trials na maaring mapagdaanan natin, narapin natin, nandun pa rin ba ang ningas ng pananampalataya natin? Nandun pa rin ba ang ating pakikisalo, pakikisangkot sa banal na gawain ng ating Paginoon upang paduloy na maibahagi ang pagtutubos ang pagliligtas ng ating Panginoon sa Kristo at gayon din na marami pa ang mga kaluluwa madala sa paanan ng Panginoon at maging ng kanyang katawan, maging ng kanyang kaharian ng pag -ahari. Yes, mga sa Panginoon, that's indeed a challenge sa bawat isa sa atin. Kaya nga ho, ang pinakapatapik natin na kung saan ay totoo, Paul suffering advances the gospel. Ang paghihirap na Apostol Pablo ay nakatulong sa paglago ng, ng Ibanghelyo. And the same is true with you and me and all of us. Na sa anumang paghihirap din na pinagdadaanan natin because of the Lord that Jesus Christ, because of our inner boss in the and wide the Yes, uh, participation and involvement into the life and ministry of the Lord that Jesus Christ through His Church and uh, as we indeed continuously uh, pray and intercede with one another, well mga kapatid sa Panginoong Diyos bawat isa din ay makatulong for the advances of uh, the gospel of the Lord uh, Jesus Christ. Are you with me, mga karay, dun sa Panginoon? And what would be our ratugon sa bagay na yan? Di ba, yes, Lord, maasahan mo kami na maging katuwang mo sa pagsusulong ng imanghelyo sa pamagitan ng buhay? Namin sa pamagitan ng panahon namin, sa pamagitan ng mga skills, mga talents, spiritual gifts na pinaggalaw mo sa amin, sa pamagitan ng aming mga resources, sa pamagitan ng ano pa man na kung saan pinagkatiwala mo sa amin. Well, mga kapatid, sa Panginoon, ganyan lamang po ang ating pagdalakay dito sa ating pinaka-passage. Bukas, nandun na tayo sa verses 21 to 26 ng Philippians chapter 1 na ang ating pag-uusapan ay about the Christ's glory through life and death. Kalwalatian ng ating Panginoon Yeso Kristo sa pamagitan ng buhay at kamatayan at kasama dyan ng ating paboritong bersikulo mula kay Apostol Pablo for me to live is Christ and to die is again sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng banal na Espiritu lahat po ay magsabi ng amen at amen sa Panginoon maraming salamat O Diyos sa hatid na mensahe ng buhay sa bawat isa min Salamat po pinalahanan niyo kami, O Diyos. Patuloy kami na inyo pong gabayan at inyo po kaming hamunin upang sa ganun ay kumpano si Apostol Pablo na inyong kinasangkapan na anumang kanyang pinagdaanan na mga sufferings sa lalong nakatulong sa paglago ng uh, imanghelyo. Nawa o Diyos, ganon din kami. Sa pangalan ng Kristo yan po ang aming panalangin. Ilahat magsabi ng uh, Amen at Amen sa Panginoon. Ngayon ay atin pong uh, batiin ang uh, mga My Birthday na nakarating sa atin ng kanilang mga pangalan. Ang uh, Pastor Elizabeth uh, Kaule ng uh, Anda Pangasinan at gayon din ng Dr. Victor uh, Florida, De La Cruz uh, Labugan, yes. Kilala ko ito, ito po yung uh, PPR chair, uh, chairperson namin nung ako po na nadistino uh, sa The Good Samaritan United Methodist Church, Quezon City. Yes, sa loob ng 7 uh, pitong taon ba yun? O eight years. And uh, purihin natin ang ating Panginoon at siya ay naroon sa New Orleans. Louisiana, USA at gayon din ang kapatid na As As Tangonan uh, Robino ng Alcala, Pangasinan Beverly uh, Galia, na nasa Siola, South Korea Joby uh, Casimina ng Kabakan uh, North Cotabato at gayon ng ang kapatid na Joel uh, Yes Car Aircon -E -E ng uh, San Mateo Isabela Emily uh, Tangunan ng uh, Bagabag biskaya at gayon din ng kapatid na Esther Biernes at ang uh, kapatid na uh, Sayon Kabilangan. Parang kilala ko ito, ano? anak ng uh, DSA, Reverend uh, Arnel at ng kanyang uh, misis, yes. Diyan sa bandang uh, Hermosa, Bataan at gayon din dyan sa bandang uh, Amal, Wakhan at, um, at gayon din ng uh, Bataan North uh, District ng uh, Bataan. Yes, uh, sila po ay ating binabati at uh, pinapanalangin sa pagkakataon na ito. O aming Ama at aming Diyos, kami po ay nakikisalo sa birthday ng bawat kapatid na ito na nabanggit ang kanikanilang mga pangalan. Pero hindi lamang sila Panginoon, marami pa may birthday dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao na Pilipinas at gayon din sa iba-ibang mga bansa. Pati na Panginoon ang bawat sanggol na isinilang mismo sa araw na ito na kung saan, Panginoon, lahat sila'y binabati namin. Pinapanalangin namin, Panginoon Diyos, na Ikaw po ang siyang higit na maging sentro ng kanilang pagdiriwang ng kaarawan sa araw na ito kasama ang bawat pamilya na kanilang kinabibilangan. Yes, pagpalain mo silang lahat Yes, sila pong lahat, Panginoon, ay muli kanilang makadaupang palan sa pamagitan ng kanilang paglapit, ng kanilang pagpapasalamat sa inyo at gayon din ng kanilang pagtatalaga muli ng kanilang mga buhay sa inyo, Panginoong Diyos. Be with them always, O Lord, that is Christ, and even in their daily endeavor. And their aspiration in life, O Lord, that is Christ, that it will come into fruition. Gayon din, Panginoon, ang iyong pag-iingat, pagliligtas sa bawat isa sa kanila. At gayon din, Panginoon Diyos, lagi mo silang protektahan, pagpalain, at pasaganain sa lahat ng aspeto at larangan ng kanilang mga buhay at marami pa po na darating na kanilang nga celebration Panginoon ng bawat taon na darating sa bawat buhay nila at bawat pamilya na kinabibilangan nila. Ito po ang aming panalangin kasama ang inyong malugod na pagpapala, pag-iingat sa bawat pamilya na kanilang kinabibilangan. In Jesus' name, Amen at Amen sa Panginoon. Happy birthday, oh happy birthday, happy birthday sayang, lahat Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday sayang, laha. Palakpakan po natin lahat po ng my birthday at mga sanggol na isinim sa araw na ito. Yes, itin naman natin ang kanilang mga pagiging at pinabibigyan. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah. The uh, praise the Lord. Yes, uh, meron ba tayong mga na pinabot na kung saan ay mensahe at uh, prayer request from uh, Eunice Asis Pumlete ng California, USA. Thank you again for sharing with us another message of life of being a good uh, steward. Great is thy uh, faithfulness and my heavenly father watches over me. Amen. Prayers for a safe, healthy, and fruitful week ahead. God bless everyone. Thank you very much, kapatid na Yunus, and may the Lord continue to bless you all the way and the family you belong. the family and the Asis family chants sa bandang USA. And may you continue to experience the Lord that Jesus Christ and even the beauty of being in the Lord that Jesus Christ and even, even all but continuously, uh, yes, being uh, with uh, His kingdom. At gayon din sa mga salita ng ating Panginoon na pinagsasalusaluhan sa araw-araw. West, -araw. in Jesus' name we pray, amen at amen sa Panginoon. Shout out, gabati na sa David, ang pamilya ng at Jesus Family, dyan sa bandang California. Pulihin natin ang Panginoon. Ito po ay kanyang katugunan sa... Kaganapan ng pananambahan nangyari kahapon, purihin natin ng ating Panginoong Diyos. Well, uh, inasahan inaasahan natin na ang ating Presidente sa Pilipinas, yes, Presidente uh, Ferdinand uh, yes, Bongbong uh, Romualdez uh, Jr. ay makarating itong uh, araw na ito. Yes, maring uh, ang halian, yes, sa araw na ito mismo at kung paano kahapon ay umalis siya maagang-maaga -maaga, ay makarating siya sa araw na ito. Diyan sa bandang New York City, New York, USA, attending this 75th, 77th General Assembly of the United Nations, UNGAI. Yes, sa United Nations General Assembly na bukas ay uh, siya ay uh, magsasalita sa harapan ng uh, mga representatibo ng iba't ibang mga bansa na ilan ba yan mga 150 na katao more than mga leaders ng iba't ibang uh, mga bansa. Ang aking pagkakalam ay siya yung susunod na magsasalita pagkatapos ng, uh, ng Presidente ng uh, United States of uh, America. And that, uh, so so many itineraries na kaniyang uh, gagawin diyan bilang bahagi ng kaniyang uh, working bilang uh, presidente Yes, sa mga layunin na nais niyang makamtan para sa kabubuti, ikatutulong sa pag-usad, paglago ng uh, ating bansang Pilipinas. Aming ama aming Diyos, pagpalain po ninyo ang uh, 77th uh, General Assembly ng United Nations na magaganap o aming ama Diyos simula bukas. Pangunahan mo, Panginoon, ng uh, kanilang uh, tagapanguna sa gawain na ito. At gayon din ang bawat lalahok sa General Assembly na ito. Ang iyong pag-iingat, pagliligtas sa kanilang uh, paglalakbay, makarating sila na maluwalhati At gayon din, Panginoon, na maging matagumpay po ang lahat ng daloy ng asembleyang ito sa lahat ng agenda na kanilang pag-uusapan, Panginoong Diyos. Pagpalain mo, Panginoon, na maging ang uh, pangungusap ng aming presidente ng lahat ng laman ng kanyang sasabihin at gayon din na inyong gabayan at pangunahan at ang iyong gabay, ang iyong karunungan at kalaman, Panginoon, at gayon din ang anointing ng Banal na Espiritu dumaloy sa Kanya at gayon din sa bawat isa. Gayon din, Panginoon, ang pinakalayunin ng lakbay na ito, Panginoong Diyos, ay magkaroon ng katuparan para sa ikabubuti, ikatatatag, ikaluunlad, nang bansang Pilipinas O oh Diyos sa mga darating pang uh, mga panahon lalo na sa usapin ng climate change sa usapin ng uh, ng uh, rule of order at gayon din sa usapin ng uh, agrikultura at gayon din sa usapin ng uh, economic at sa iba pang mga larangan Panginoon Dios may you continue, O Lord, to bless the whole Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao, at sa lahat po ng kabahagi ng bansa gito sa ilalim ng gobyerno, at gayon din sa mga pribada, sa mga different sectors, Panginoon. With your continuing guidance and intervention, O Lord, ya Jesus Christ, upang sa ganon na itunay nga naman na uh, kakitaan ng pagkakaisa ng bayanihan ng pagtutulungan upang maibangon ang Pilipinas sa mas magandang kanyang kasasadlakan, na ikaw ang sentro, na ikaw Panginoon ang siyang magpapala, Panginoong Diyos. Maging sa lahat ng mga leaders, simula sa pinakamatas na posisyon hanggang sa pinakamababa. Gayon din, Panginoon, sa lahat po ng bansa at sa buong mundong ito, Panginoon Diyos, pagpalain niyo rin. At gayon din, Panginoon, na manaig po ang iyong paghahari. Manaig po, Panginoon, ang iyong katarungan at gayon din ang kapayapaan ng kayong kabanalan at magagandang mga plano, layunin, at misyon sa bawat bansa, Panginoon Diyos, for the transformation of... Uh, The whole world, every nation, lahat ng tao, lahat ng mga institusyon, kasama na ang mga churches at mga tagapanguna sa kabuuan Panginoon, including environment, yes, sa kalupaan, gayon din sa himpapawid at gayon din sa mga kailugan at sa mga karagatan, mga dagat Panginoong Diyos, patuloy Panginoon na inyong pagpalain. Wami ama at aming Diyos, gayon din sa aming patuloy na pagkikipag-ugnayan sa inyo Panginoon upang lahat po ng merong mga pinagdadaanan na iba't ibang klase ng karamdaman sa kanilang mga pangangatawan o Diyos. Pinapanalangin po namin na inyo po silang patuloy na kadaupang palad na inyo po silang patuloy na kasamahin sa kanilang mga pinagdadaanan at gayon din sa kanilang mga gawain, mga katungkulan at gayon din sa mga hanap buhay, lalong-lalo na sa espiritual na kalagayan. O aming ama't aming Diyos, maranasan ng bawat isa sa kanila Panginoon ang yakap ng iyong pagmamahal, ang yakap ng iyong mapagmalasakit, ng iyong kabutihan, at gayon din ang yakap ng iyong mahimalang pagpapagaling Panginoon. Yes, di sa mga merong karamdaman, kundi maging sa mga merong karamdaman sa puso, emosyon, sa mga nadidepress, sa mga nagkakaroon ng anxieties, sa mga nagagalumihanan, na anumang klase ng problema na pinagdadaanan Panginoon ng buong sanglibutan na ito at pati na Panginoong Diyos ang mga institusyon at mga bansa. Dalangin po namin, Panginoon, ng kagalingan, gayon din ang mga pinapanalangin namin ng mga individual sa araw-araw, katulad po ng pastora Delia Agustin Valenzuela ng Qatar, na nangangailangan po ng uh, kagalingan uh, at uh, recovery, at gayon din, Panginoon, sa kanyang mga pinagdadaanan, Panginoon, ng mga medical procedures, gayon din ang kapatid na uh, Tita Corazan Navarro, Mbira Navarro, at ng uh, kapatid na Rinaldo Navarro, ng Sito Balanga Badaan, sa kanilang uh, complete healing and recovery, at gayon din, kapatid, Evangelist, Jesus Anilis, sa Bautista ng Mangaldan, Pangasinan, for the complete restoration ng kanyang iskal, and so on and so forth, including their ministry as husband and wife na mga lingkod mo sa iglesia na kanilang pinapangunahan. Gayon din po, Panginoon, kapatid na Malita Celestra, para din po sa kanyang lubos na kagalingan ukol sa kanyang kalusugan, sa kanyang mga naranasan na vertigo, pananakit ng ulo at gayon din ng mga tuhod paa at iba pa, at gayon din sa hirap ng paglakan, Gayon din, Panginoon, ang kapatid na Ninita Ramos sa kanyang lumbar spine at ng kanyang anak na si Grace Ramos Jimenez sa kanyang uh, left breast at sa uh, kanyang uh, radiation na pinagdadaanan dyan sa Manila, Chicago, Illinois. Gayon din, Panginoon, ang kapatid na Iyan, Sunis Domingo ng Quezon City sa kanyang ul ulcerative colitis at iba pa na kanyang iniindang sa kanyang lupang katawan. Oscar Moreno na na-stroke dyan sa Batang sales Pangasinan. Valentino sa Baybay Bay na na din. At gayon yung kapatid na Saludonia, Pangilinan na na-stroke din. At sa lahat pa ng mga na-stroke, saan man sila dako naroon? Mirna Bennett ng California, USA sa kanyang left breast cancer. Ang para patuloy na mag-normalize ang kanyang sugar level at gayon din na matuloy na dapat na matuloy ukol sa kanyang shoulder tendon. Gayon din Panginoon ang kapatid na David Perry sa kanyang pinagdadaanan na diabetes. Siya bilang diabetic at gayon din restorasyon ng kanyang eyesight. Rose Perry na meron pinagdadaanan na osteoarthritis. Jane Lomacan sa kanyang heart disease and uh, gayon din anumang mga replacement na kailangan niya at gayon din ang Pastor Olivero Chia, ng Bible Baptist Church ng Cebu City sa kanyang prostate at heart enlargement pati na rin Panginoon ng uh, kanyang asawa at kapatid na Alvin Morales sa kanyang sepsis sa dugo under life support at gayon din ang kapatid na Brett Ian Pondon na anak ng kapatid na Achi sa kanyang back pain at gayon din Panginoon ng kapatid na Ricardo Cacho, puya ng kapatid na Deaconess uh, Berlin uh, Sebastian sa enlargement ng kanyang heart at gayon din sa failure ng kanyang kidney. Ang uh, pareng uh, Reverend Simeon Arciaga ng Tarlac para din sa kanyang mabilisan na uh, paggaling at recovery. At uh, maging ang kapatid na Edgardo Simon ng Ohio sa kanyang uh, September 20, 2022 na operation ng kanyang mata. At gayon din Panginoon ng kapatid na Elaine Malonzo Mercado ng Bataan para din sa kanyang kagalingan ng kanyang uh, asma, allergic asma, lagnat, ubo, sakit ng ulo at gayon din ng katawan. At gayon din po, Panginoon, ng uh, apo ng Deconis Merlin, Sebastian, si Ryan, uh, Sebastian, uh, Rian, uh, Sebastian de la Cruz, na nasa pagamutan, pastor baby bulgado ng kamarin ng Calocan City, Metabalila, sa kaniyang katarak, insomnia, vertigo, at gayon din ang kapatid na Connie Bulgado ng kanyang anak at gayon din Panginoon ng Nanay Rebelino Makatugal at Nanay Sophia Mercado ng Bataan for their past recovery and healing. At gayon din Panginoon ng kapatid na Pastor Pablito Pulyantes ng Binang Anor Rizal for his healing and past recovery from his truck. Erwin Santos ng Bicol na nagna dalawang beses sa loob ng isang linggo, Nica Cruz Bagtas ng Limay Bataan sa kanyang liver chemotherapy at ng kanyang buong uh, pangangatawan Panginoon or her complete healing recovery, gayon din Panginoon kapatid na Minerva de la Cruz, ng talaka gas patungkol sa kanyang heart ailment babagal tibok ng puso, hides Chan pulido ng talawag keson sa kanyang kalusugan lalo na sa kanyang mga pinagdadaanan na chemotherapy, Rodol Potaklay ng Victoria Tarlac para din sa kanyang kalusugan at financial, Pastora Alice Sousa ng Laos, Santa Cruz, Plaridel, Misamis, Occidental upang magnormalize po ang kanyang sugar level sapagat siya ay diabetic. Gayon din ang Pastora El sa perido at ng kanyang anak ng Cardona Rizal sa kanilang mga pinagdadaanan din na dialysis. Lotisian ng San Jose, California Regional Hospital sa California, USA. Para din sa kanyang kagalingan, Pastor Conchita Babe Sarmiento Marcelo ng Pandi Bulacan para din po sa kanyang uh, kagalingan. Rodolfo Jimenez Mangalis Senior ng Dampalit, Malabon City, Metro Manila na merong uh, pinagdadaanan po na bone cancer is stage 4. Lahat po sila, Panginoon. Na aming uh, idinudulog sa inyo, Panginoon Diyos, with our uh, faith and hope, O Lord, that yes, Christ, that you will indeed, yes, Bring uh, good tidings, O Lord, for their complete healing and recovery, good health and wellness restoration. Yes, and even uh, spiritual and financial provisions sa bawat isa sa kanila, Panginoong Diyos, and that we claim and declare in the mighty name of Jesus. Amen and amen. And even to bless the family they belong the livelihood. O aming ama aming Diyos, kayo po ang banguna sa bawat amin sa buong araw na ito at sa lahat ng haharapin namin na buong linggong ito, Panginoon, na inyo po kaming subaybayan. Na inyo po kaming uh, pagtagumpayin, Panginoon. At inyo po kami, Panginoong Diyos, na mabisang kasangkapanin, Panginoong Diyos, sa araw-araw at sa tweet-win. Gayun din, aming-aming patuloy na inasan sa inyong proteksyon at pag-iingat, pagliligtas. Sa bawat isa amin, sa pamilya na aming kinabibilangan, at gayon din sa buong mundong ito, sa lahat ng bansa, sa lahat ng tao, sa buong mundong ito, kasama na Panginoon ang mga overseas Filipino workers, migrated families na mga kababayan namin na nasa iba't ibang mga bansa, Panginoon, sa kasalukuyan at gayon din sa mga darating na pangapanahon pa. Nang inyong pag-iingat, pagliligtas, at ng inyong mga probisyon ay patuloy na kanilang maranasan at matatanggap. Binabalik po namin lahat po ng papuri at pasalamat. Maraming salamat po. At gabayan nyo kami sa buong maghapon na ito. In the mighty name of Jesus, yan po aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa Panginoon. God bless and protect us all, always, to the presence of our God, of His Holy Spirit and His inspired words. Stay safe and healthy always. Be kind to others always with love. To God be the glory always and forever in Jesus Christ, our Lord and Savior. Shalom to each one of us, and may we continue to receive and experience the bounteous love and salvation of the Lord that Jesus Christ in our day-to-day -day living. In the mighty name of Jesus, and in the of the Son, the Holy Spirit, be with us all now and forevermore. Amen at amen sa ating Panginoon. Hallelujah at praise the Lord. Yes, uh, kumusta kayo mga karay dun sa Panginoon? Kumusta ang buhay? Kumusta ang pamilya ninyo? Kumusta ang mga pinagkakabalahan niyo Sa araw-araw, kumusta ang inyong magiging itinerary sa buong araw na ito? Maraming salamat sa inyong presence, sa inyong mga pag-like, sa inyong pag-comment, gayon din sa pag sa ating page at gayon din sa pag-share ninyo sa bawat episode ng Wide On na Ministry. Ngayon ay atin pong uh, silipin, uh, yes, pasinayaan ang bawat comment na inyo pong uh, hatid sa bawat isa atin sa umagang ito. Mga karay doon sa Panginoon, how are you my dear kapatid na Josie Rose, Evangelista Soliben ng Maria Aurora? Yes, a godless Evangelista Soliben family. Pulihin natin ang Panginoon ang kanyang comment. Good morning. God bless us all po. Maraming maraming salamat. Gayin po sa inyong lahat dyan. May po ng puso at gayin din ng prayer. Yes. Good morning din at God bless you all dyan. Kumusta kayo dyan sa bandang uh, Rizal and Nueva Ecija? Kapatid na Juliet Antonio. How are you my dear? God bless Antonio family at mga comment. Good morning po, Bishya, pati Jean at sa buong pamilya. Maraming maraming salamat. Gayun din po sa inyong lahat dyan. How are you, my dear uh, Kumari, educator, uh, Jocelyn Makatugal-Bakleg na sito balang gabataan at gayun din, kumus ng iyong iniirug, minamahal na Reverendo Alex Baclig ng uh, Just Living Water, Methodist Church ng uh, Barangay Cabgambin maribeles Bataan. God bless Baclig family and the diversified ministries and leadership that you're doing every day. Hallelujah ang kanyang comment. Good morning everyone. God bless us all. Thank you very much. Likewise, kumusta kayo dyan sa bandang Malabon City, Metro Manila. God bless Orteada family, kapatid na Mahinas. Ang kanyang comment, isang mapagpalang umaga po, Bisa Family. Maraming maraming salamat. Gaya din po sa inyo dyan. Kumusta dyan sa bandang Malabon? Ay, dyan ba ay makulimlim? Dito ay makulimlim? Dito sa Bacor City? Kabiti at uh, kanina ay maulan pero ngayon ay medyo tumigil. Kagabi ay maulan. tuwan na naman ang mga pananim natin ng mga saging at mga vegetables. Pulihin natin ang Panginoon. Hallelujah praise the Lord. Kumusta kapatid na Aw Agustin ng City Balangabatan? God bless Agustin family. Pulihin natin ang Panginoon at Patuloy naman na kung saan ay aagos ang blessing ng Panginoon sa pamilya Agustin. Hallelujah! Pulihin natin ang kanyang emoji comment, ang kanyang buhat-buhat na malaking puso. Dumadalo po patas kay Lord. At din na punong-punong na pag-ibig ng Panginoon dumadaloy din sa kanya at gayon din sapagat siya ay inlab na inlab sa Panginoon at gayon din na inlab love inlab love ang Panginoon sa kanya. Dumadaloy din ang puso pag-ibig sa iba at gayon din paganon at gayon din paganon at gayon din paganon. Palapakan natin ang Panginoon. Let us love one another. Yes. Gayon din kumusta kapatid na Hachi, Marian, Elita Pondon ng, ng uh, Cebu City. Cebu Abisayas, maayong adlaw sa tanang dagang salamat. God bless Pondon Family. At gayon din yung maabalang gawain mo sa pagamutan at gayon din ang whole world. Prensip Prayer Brigade laban sa COVID-19. Ang kanyang comment, Blessed Monday morning sa lahat. Bishop, good morning, Ma'am Jean. At uh, biyaya lahat ng Karaydon Ministry. God bless everyone. Maraming maraming salamat po. Gayun din po sa inyo lahat dyan. Blessed morning at God bless you all dyan. Pinabod po ng bulaklak ng gumamela, at gayun din ng uh, sunflower, panalangin at gayun din ng peace. Talbos na malunggay. Puso mo ka ng tao. Puso, puso, puso. Hallelujah. At gayon na ang na kapatid na uh, Ao Agustin. Today is another purposeful day. May God be with us. Good morning po Bishop, Ati Jean, Lola B, and Karaydon Ministry. Pwede po niyo po ng panalangin at din po sa thumbs up buka ng tao na panatag. Maraming salamat. Gayon din po good morning sa bawat isa sa akin. Kumusta kayo dyan sa Bandang Ilangan City? Uh, yes, kagayan Valley. Yes, sa Luzon, Region 2, yes, Betty Jane, Osana, Bersolsa, God bless, Osana, Bersolsa, family. Ang kanyang comment is watching with you, thank you very much. God bless, gayon din ng kating kapatid, Melita Celestra, Pastor James, Celestra ng Talim Island, Binang Honor, Rizal. O, oh, musta kayo lahat dyan, God bless, Celestra family, gayon din ang mga maabalang mga gawa Hallelujah. Praise the Lord. Kanyang comment. Good morning po. Bishop po Ma'am Jean, sa lahat ng mga Karaydon Ministry. At God bless you more in us all. Thank you very much. Gayon din po sa inyo lahat yan. Pwede po dito para ng panalayin, panalayin. peace. Puso-puso, puso at gayon din ng talbos na malunggay. Bulaklat ng rose at gayon din ng gumamela. Damian the Added Comment. Blessed Monday po sa lahat ng mga Karaydon Ministry. Maraming salamat with same emoji. Hallelujah! At kayo na kanyang panalangin na emoji. Merong apat na stars at sa ribo na meron nakasulat na blessing. At kayo na kanyang emoji ng blessings. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Musta, kapatid na pastoral Yonora Dato Nang uh, sito ba lang Kapatid na gayin din whole world Prince prayer Brigade laban sa COVID-19 God bless Dato family And your ministry And leadership Hallelujah Ang kanyang comment Blessed and rainy day Monday po Bishop ati Jean And Lola Bia And all Karayodon Ministry Thank you very much Gayin din po sa inyo lahat dyan Ibig sabihin na Umulan ngayon dyan Sa bandang uh, Kontinente ng bataan Pilipinas ang tuyo. natin ang Panginoon. Gayun din ng uh, emoji ng kapatid na Malita Celeste na isang mangkok punong-puno ng mga prutas. At meron na kasulat sa malaking puso. Love you all. Thank you very much. Likewise. Salamat po sa mga prutas. Gayun din. Kumusta kayo dyan sa bandang... Uh, pundang, uh portal ng Rizal na Nueva Ecija. God bless sa uh, Peria Manzano family. Yes, kapatid ng Lila Tolentino Peria Manzano. Yes, ang kanyang comment. Good morning po. Maraming maraming salamat at good morning din sa inyo lahat dyan. At gayon din ang added comment ng ating na Juliet Antonio. Amen. Yes. Ngayon din ang added comment ng ating na Melita Celestina. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. We're din po the prayer, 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 prayer. Ayun din po ang buhat-buhat na malaking puso ng kapatid na Melita Celeste na yes at meron mga puso dumadami Gayun din ang added comment ng kapatid na Josie Rose sa pangilista Sullivan. Amen sa napakayang mensahe ng buhay. God bless you, your family, and your minister Bishop. Thank you very much. Sa gabi ng glory, wala nyo po ng prayer. Ngayon na kanantawad. gayun din ang prayer. Yes, kumusta? Pastora, baby, bulgado ng kamarin, Caloocan City, Manila, bless, Bulgado, Family. One comment. Blessed morning po sa lahat ng uh, watching sa Rado na Minisig. God bless you more. Stay safe all. Thank you very much. Likewise, whenever you po ng tatlong uh, prayer, At gayon din ang puso-puso. Yes! <laughs> Kamusta kapatid na uh, Bishop uh, Celso uh, Cruz? And founder of Jesus Highly Favored Church and Team of Jesus Movement Philippines Incorporated. Shout outs uh, yes, at church, NATO, at movement, NATO, at Godness, to His family, and your ministry and leadership. Hallelujah! And tagalang God morning to all viewers. Thank you very much. Likewise, uberibidyo po ng prayer, prayer, prayer. At gayon din, ating kami ito sa kapatid na Melita Celestra, Bishop. Opo, kapatid na Melita. Pakisama po sa prayers si uh, Maron nag uh, six birthday po siya kahapon. Anak po sila ni Mary Ann si uh, Beredo at Joseph Beredo. Diyan po sila nakatira sa General Trias, Kabiti. Salamat po, Bishop. Welcome. Pwede po po ng prayer, prayer. Puso, puso, peace, peace. Puso, talbo sa malunggay. Bulaklak ng rose. At gumamela. Purihin natin ang may shout-out sa kapatid na Mary Ann Severido at Joseph Berido, Diyan sa baglang General Trias City, Kabiti. Purihin natin ang Panginoon. Yes, tayo pimanalangin pa sa pagkakataon na ito. Kami po ay... Nakikibahagi sa birthday ni Maro kahapon dyan sa bandang Jersey City, O Lord. Pagpalain mo, Panginoon, si Maro sa lahat ng larangan po ng kanyang buhay, maging ang kanyang haharapin na magandang kinabukasan na naghihintay para sa kanya. Pagpalain mo ang kanyang kalusugan pagpalain mo, Panginoon Dios ang kanyang mga pangarap, pagpalain niyo, Panginoon Diyos, pati na ang kanyang pag-aaral, pati na Panginoon, lahat ng magagandang plano mo sa batang ito, Panginoon, na si Maro, ay kanyang matamtan sa mga darating na panahon at gayin din sa pangkasalukuyan. Marami pa na kanyang haharapin na mga birthday na punong-puno ng pag-asa, na punong-puno ng pagtatagumpay, na punong-puno ng blessings magmumula sa inyo, Panginoon. Sa ngalan, Mesus, yan pong aming panalangin para kay Maro. Lahat magsabi ng amen at amen sa Panginoon at gayon pagpalain pagpalainbong pamilya ng berido. Happy birthday, oh happy birthday. Happy birthday, kapatid na Maro. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Palagpakaman naman natin ang ating kapatid na Maro. Yes, ay kanyang ika na birthday kahapon. May na natin ang kontaminya ng mag-asawang Berian at Joseph Berrido. Purihan natin ang Hallelujah. Praise the Lord. Gaya di ba lang sa ating kapatid na BLD Spinto ng Nueva Asia, God bless Spinto family. Ang kanyang comment, Blessed Monday morning po, Bishop Lee ng Ma'am Jean Grace tangon at sa ating lahat po. God bless po your ministry and God bless us all. Thank you very much. Gaya din po sa inyo lahat dyan. Wala po dyan po ng prayer, prayer puso. Buka na tao at gaya din ang prayer. Hallelujah. At gayon din na pa rin uh, comment, Amen. Wala rin din po ng prayer, prayer. Matalang tawag, gayon din ng puso. hallelujah. Uh, gayon din mga ang abid comment ng ating uh, Obispo Celso Cruz. Blessed day po, watching from Bicol Region. Wala rin re din po ng tatlong prayer, thank you very much. Gayon din na uh, blessed day sa inyong lahat dyan. At gayon din sa lahat po ng uh, mamamayan ng Bicol Region. Shout out all of you Patuloy pa kayo na ng Panginoon at gayon yung comment mo na sa kapatid na malita Celestra, Amen, amen, amen. Na meron na kasalit-salit na prayer. Hallelujah. Praise the Lord. Amen sa Panginoon. Yes, gayon din kung saan binabati natin ang ating Panginoon sa Christ at gayon din ang Holy Spirit. Gayon din ang uh, Diyos Ama ang nag-iisang Almighty God na hayag sa tatlong persona. Yes, ang nag-iisang Diyos natin na kung saan ay ang kanyang kahayagan May talaga naman na misteryong tremendum. Purihin natin ang bagay din ang mga angels ng Panginoon sa buong kalangitan. Yes, libo, -libo. And, billion billion ng mga angels ang Panginoon shout out sa lahat po sa kanila at gayon din ng uh, buong kaharian ng Panginoon na siyang kliniklim natin araw-araw kingdom favor sa body sa atin kingdom peace sa body sa atin kingdom love sa body sa atin kingdom joy sa body sa atin kingdom hate sa body sa atin kingdom hope sa body sa atin yes kingdom victory sa body sa atin kingdom blessing sa bawat isa sa atin yes Pulihin natin na po yung bless na bless. Hallelujah praise the Lord. Pulihin natin ang Panginoon. Yes, sa panglingkod ng Panginoon na uh, pinapaabod din ang ating uh, paumustad, gayon din ang ating pagbanti sa pati ng Nelda Luna, dyan sa bandang uh, California, USA. God bless Luna family. At gawin nyo natin kapatid, na kayo sa Navarro, dyan sa bandang Sido Balanga, God bless Navarro family. At gawin nyo natin kapatid, na brother and sister Kanghel Felix, dyan sa bandang uh, USA. God bless Felix family. Update din na kapatid uh, na Birna Sanchez sa Rapanang Bacanay chance sa Batang Sina Australia God bless Rapanang Bacanay Family Turihin natin ang kamayon. At Update din na kapatid na uh, Lilis to Annalisa Tomas Sa Maryland USA God bless Tomas Family Turihin natin uh, ang panahon uh, Gayun din ng kapatid na Minerda La Cruz Diyan sa Batang Kalaga Batang Gas God bless the La Cruz Family Ibigihin natin ngayon na din mula sa ating kapatid na Governor B. Bilma Domingo ng Pansol, de Liman, Quezon City, Manila. God bless Domingo family. At kanyang comment, amen at amen. Urihin natin na ito ng at gayon din, uh, shout out sa lahat po ng mga Pilipinos dyan sa bandang uh, New Jersey at gayon din ng New York at gayon din meron pang mga pupunta dyan ng mga from uh, Canada na makakadao pang palad ng ating presidente sa, uh, yeah, sa mga komunidad ng mga Pilipinos dyan. Yeah, shout out to the at gayon din sa bawat bansa. Puruhin natin ang mga Hallelujah. Praise God. Ang abang lingkod ng Panginoon ay pansamantala ng papalam po sa body sa atin mula episode 893. Tungo sa maraming episode nating na harapin mula lunes hanggang sabado alas 7 ng umaga. Samantala araw pa ng linggo alas 6 po ng gabi. Purihin natin ang Panginoon. Baby, enjoy the hell, baby the blessing that we ought to receive from the Lord that Jesus Christ in our round of table, yan man ay breakfast, yan man ay tanghalian, na yan man ay, uh, yes, pang-dinner, yan man ay sa pagkipagitan ng mga mirienda at gayon din may we accomplish the work that we ought to do for the whole day for the glory of the Lord. Purihin natin ang Panginoon. Babay po sa batisan at sa muling pagkikita. Yes.